handa yung pan na gagamitin, pahiran nyo lang ng butter, saka buburan ng flour. Anong flour? Saka nyo sindihan bago nyo lagay yung mixture na ginawa nyo. Lalagay na natin sa pan na prepare natin. Mga after 15 minutes, ayan. Parang luto na siya. Kasi nag-brown na sa gilid. Gagamitan natin ng para tingnan kung luto na siya, guys. So, malinis na ang ating. Babalikan natin para medyo mag-brown yung kanyang ibabaw. Ito na, guys, yung cake na ating niluto gamit ang kaserola. So, eto na siya, guys. Tatanggalin na natin sa kanyang molder. Sundutin lang natin, guys, para tanggal siya. Ayan, tignan nyo, sobrang fluffy ng ating chiffon na ginawa. Ayan, guys. Halos perfect ang ating cake. Ayun. Oh no! Mas? Nyara mo na? Vanilya mo ka. Vanilla. Apang may bagi kon.